Hello everyone, kumusta naman? So today ay mag-ihaw tayo ng pusit. But before natin iihaw ay kailangan muna natin itong i-marinate ng within 5 hours gamit lamang ang tatlong sangkap tulad ng asukal, paminta at bawang. So nakakatulong ito para maging malambot, mabango at napakasarap na inihaw na pusit. Yeah, she loved me like 3 petals. Hello guys, so ito na yung ating pusit. Meron tayong maliliit na pusit at meron din tayong isang pirasong malaking pusit na tinatawag ito na pusit lumot. Tapos na natin itong hinugasan. Ngayon naman ay ating i-marinate gamit ang bawang. Ang bawang ay nakakatulong ito para sa mabangong amoy ng ating inihaw na pusit. At paminta. Ang paminta ay nagpapatanggal ng lansa. At ang asukal ay nagbibigay ng masarap na lasa, pampalambot at pangpatanggal na rin ng malansang amoy ng ating pusit. Irarab lang natin ito guys ng maayos hanggang sa malagyan ang kabuuan ng ating pusit. At pagkatapos ay atin nang ilagay sa ating Tupperware at imamarinate natin ito ng within 5 hours. Siya nga pala guys, ito ay special recipe ng aking asawa. So before hindi ako kumakain talaga ng inihaw na pusit. Ang gusto ko lang is adobong pusit. Lalo na kung inihaw na ito na meron akong naaamoy na medyo masangsang na malansa at isa pa yung makunat na texture ng pusit kapag ito ay inihaw. So after 5 hours, ito na yung ating minamarinate na pusit. So ire-ready lang natin ito guys para iihaw na natin. So dahil meron tayong maliliit na pusit, gagamit tayo ng barbecue stick para ito ay pagsama-samahin. So, tapos na tayong mag-prepare ng ating pusit. Ngayon naman ay i-prepare natin yung ating pang-basting. So, gagamit tayo ng kalamansi, toyo, at mantika. Maglagay na din tayo ng 2 kutsarang asukal at pagkatapos ay haluin natin ito ng maayos hanggang sa matunaw ang asukal. At ngayon ay ready na para sa ating pag-iihaw. So, ito na yung ating pusit. Iihaw na natin. Unahin natin yung malalaki. Malaki lang pala kasi isa lang eh. So sa ating pag-iihaw guys, at dapat ay huwag mong iwanan at dapat ay nakabantay ka dahil bawal ma-overcook. At huwag kalimutang ibabalik tayo natin ito ng every 4 to 5 minutes and then maglalagay tayo ng basting. So patuloy lang natin itong gagawin ng paglalagay ng basting at baliktarin kung ang kabilang side ay luto na para magiging pantay ang pagkaluto ng ating inihaw na pusit. So hello guys, so kung ganito na yung itsura ng ating pusit, ibig sabihin ay luto na. Pero para ma-check natin kung luto na, ito ay ating titik-tikin at kung ito ay malutong na, ibig sabihin ay luto na ang ating pusit. Kaagad natin itong hanguin at i-slice natin kaagad. So ayan, tapos na nating ma-slice ang ating pusit lumot. Ngayon naman ay ini-next nating iihaw ang ating maliliit na pusit. So dito guys, kailangan mong bantayan dahil mas madali itong masunog dahil ito ay maliliit. Pagka luto na yung kabilang side, kaagad natin itong baliktarin at saka tayo maglagay ng basting. So pagkalagay mo ng basting sa kabilang side ay kaagad naman itong baliktarin ulit.
At maglagay ulit tayo ng basting sa kabilang side. So, ang pagbaliktad nito guys, 2 to 3 minutes lang kasi mas mabilis talaga siyang masunog at baka magiging makunat yung ating baby pusit. So, grabe ang amoy niya guys. Sobrang ambango talaga. So, try nyo din tong ganitong marination guys. So, napaka-simple lang at napaka-affordable yung ating gagamitin na pang-marinate. So, kung meron lang tayong asukal, bawang at paminta sa ating kusina, pwedeng-pwede na yan. Diba? Hindi mo na kailangan pa ng ibang sangkap para lang mawala ang lansang amoy, masangsang na amoy ng pusit bago mo siya. Simple marinade, sugar, garlic, and paminta. Tanggal ang lansa at mabahong amoy ng pusit. Woo! Ang sarap talaga niyan guys. Hindi ko makakalimutan yan, charot. So that's it for today guys. Thank you for watching. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, pwede ka mag-subscribe. Pakipindot na din ang ating notification bell para updated ka sa lahat ng video na aking gagawin once a week. Bye bye for now. See you in my